So, ito ating Honda Click. Buksan ko na. Hirap siya mag-start eh. Oh. Ayaw mag-start. Push start. Isa pa. Ayaw pa rin. Problema ata itong starter relay. Diinan ko muna. Baka mag-start. Ayaw pa rin. Tuktokan ko na. Minsan nakukuha sa tuktok eh. Ayaw pa rin. Buksan ko tuktok. Ayan. Ayan, nag-start. Tingnan natin. So, may problema ating starter relay. Hindi natin palitan ng starter relay. Ito, naka-order ako kay Boss El Ray ng starter relay. Need ko lang tanggalin yung luma. Napakahirap tanggalin yan. Kaya ito, kinat ko na. Natanggal ko na. Ayan. Check natin yung orientation pa paano nakasaksak. Baliktad. Ayan, ganyan. Tingnan muna natin. Ayan, pa ganyan. Check natin kung may bara. Kung may ibang dumi. Kung may dumi yung contacts. Kung wala naman, buksak na natin. Yan. Pindot na din. Yan. Start. Ayos. Solve. Salamat.